Hello guys, good evening. Ayan, shout out, shout out. Pasok-pasok po kayo dito sa aking munting bahay. Ayan, Jessa, hello. Akyat ka, Jessa? Lamig. Naka-robe ako ng kasing lamig. Ayan, salamat. Salamat sa pagpunta. Wait lang, i-share ko nga ito. Wow! Yun o. Sige lang, mag-edit lang para may i-premiere. Na-busy sa gala this weekend. Ayan si Ate Balwarte TV. Hello! Ate, patamsak ako sa premiere tomorrow. Sige, ilapag mo dyan para ipin natin. Wrong spelling pa yung flexing ko. Hi, JKBC Channel! Hiya! Ayan, salamat sa inyong pagbisita sa aking bahay. Ayan, may ano na kayo guys. May jacket na kayo. Pwede na po kayong magbaba. Ayan, malamig na hapon at gabi sa inyong lahat. Shout out sis, JKBC Channel. Ayan, salamat. Thank you. Parang nakita-kita kay Kuya Pinay Artist Vlog or kay Nika Monica. Hi, Jawhar Sama. Ayan, don't forget to smash the like button. Thank you. On the way, AJ, sabi ni sis, ayan, nagbaba ng bahay si Wait lang guys ha, ilista ko kayo sa wheel of name. Tapos before ako mag-end, bubunot ako ng 5 mananalo ng watch hours. Ayan, shout out to all guys. Pwede lang kayo magbaba ng bahay nyo. Ate, nakalagay na premiere mo patamsak sa... Ha? Patamsak sa premiere ni Binis Anthony at saka AJ. Oh, yaan mo na lang yan. Po sa Binis ni Binis Anthony. Oh. Ayan, okay na yan. Ayan, ilagay ko kayo sa guys ha, sa wheel of names. Tapos, pipili ako ng 5 or 10 na mananalo ng watch hours.
You can drop your link or drop your premiere guys para matusok natin. Ayan, AJ Anderson, tusok na po sa premiere mo. Pasagad din po sa akin. Salamat, sabi ni JKBC. Ayan, 3 million in the house. Ayan, shout out naman sa inyong lahat dyan. Mega love. Mega love, shout out sa inyong lahat. Ayan, salamat sa inyo guys. Ayan, patamsak po. Ayan, 9 million in the house. Ayan, sis Debbie. Ayan, The Boys and Maurice. Tamsak na po. Ayan, salamat. Va Melody Vlogs. Hello, gandang hapon. Ayan, gandang hapon sa'yo. Thank you sa pagdalaw. Salamat sa 2 million in the house. Namali yung spelling ko sa flexing. Oh. Ninja ko po ito, AJ's gamit ko now. Hihihi. Ano daw? Ayan, Va Melody Vlogs. Hello. Ayan, The Boys and Maurice. Thanks po AJ, sabi ni JKB. Okay po, check ko ha, sabi ni JKBC. Nagbakas po ako sa live chat, sabi ni AJ Anderson. Gusto mo magbakas rin po ako sa Oo, sabihin mo lang doon, sending my full support, my support, ganun lang, wag yung tamsak.
Ayan, salamat sa inyo guys. Thank you. Ayan, nasa harang, sabi ni ano. Ayan, Edward Talon. Ayan. Kumusta, Edward Talon Vlogs? Hello. Ayan, Borge. Ayan, patusok sa premiere ko, sabi ni Borge. Ayan, patamsak din sa premiere ni Binis at saka si AJ's. Thank you. Ayan, patamsak din po sa premiere ni Borge, guys. Thank you so much. Tamsak, ma'am. Ayan, salamat. Pwede na kayong magbaba ng bahay nyo, guys. Sis Panglao, thank you. Ayan, shout out. Edmar Talon. Mag-stay kayo guys, baka manalo kayo ng ano. Manalo po kayo ng watch hours mamaya. Ayan, magbaba ka ng bahay nyo or just type Ilocana. Hi sis, Taiwan Girl Vlog. Thank you sa pagdalaw. Ayan, binaba ni Nightbot ang bahay mo. Yes, WS is the key. Ha ha ha. Sabi ni The Voice and Maurice Adventure. Yes, ano yan? Magdikitan lang kayo dyan, guys. Thank you.
Ayan, James, gipe. Ayan, Kabsat Amor. Ayan. Magbaba ka yan. Magdikitan kayo dyan, guys. Thank you so much. Ayan, nagbaba ng bahay si AJ. Ayan, production. Ayan, magmahalan kayo dyan. Magmahalan. Ayan, Girly Galbe, Tamsak Sisi. Ayan, you're welcome. You're welcome here sa aking live streaming. Team Solid. Ayan, Girly Galbe. Ayan, shout out. Ayan, ang bagong new member ng Team Solid. Ayan, sa nangangailangan ng WS dyan, pwede kayong mag-join. Renz Gipad, hello, Yahoo Kabsat. Kumusta? Ayan, magbaba kayo ng bahay nyo dyan. Magbaba. Naimbag na oras mo, host. Kastamat kanya. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ayun, may new member po tayo. Ayan. Salamat Kabsat Renz. Wait lang, baba ko yung bahay mo. Ayan, sa mga nangangailangan ng watch hours, may pagpipilian po kayong WH dyan sa aking join button. Ayan, please connect to our, ayan, basit pa WH ko, hey. Sige lang, LS ka lang ng LS, Kabsat. Lagay ko kay Natbot yung bahay. Laban lang tayo, mga kapatid. Ayan, pasuyo pa ako patamsak love sa premiere, sabi ni Girly. Ayan, patamsak po sa premiere ni Girly, guys. Thank you so much. Wait lang, on the way na ako, Girly, ha? Ayan, done na ako, Girly. Mabaing ka, GLS. Nya oras ka. Ayan, Ilongga sa Amerika. Harang and tamsak host. Hi, Sisi. Salamat sa iyong pagbisita. Ayan, patamsak po sa ating mga premiere po na nakapin sa taas. Thank you so much. Ayan, at padikit po sa ating new member, guys. Thank you. Ayan, shout out sa mga nangangailangan ng ano dyan, ng watch hours. May perks akong watch hours. Dyan, yung Angel Face, Angel Heart, and VIP Ilocana. Yun yung may mga perks ng watch hours. Ayan, please connect to each and everyone, guys. Magmahalan lang kayo.
Ayan, sa may community dyan, pa-share guys. Thank you. Ayan, Berlin Rescue Team. Ayan, salamat. Berlin Rescue Team, thank you sa pagdalaw. May jacket ka na po. Ayan, salamat po. Pwede na po kayong magbaba ng bahay nyo. Or just type Ilocana. Thank you so much. Ayan, patamsak po sa mga premier guys ni Jerry, ni AJ, and then si Benice Anthony Channel. Ayan, and please connect to our new member guys. Friends. Ayan, binaba ni Nightbot ang kanyang bahay. Carson, hello! Ayan, shout out sa inyong lahat dyan, guys. Ayan, patamsak po. Ayan, Sire! Hello, Kabsat! Ayan, patamsak po sa premiere ni Carson's World, guys. Thank you. Okay lang, Kabsat. Kumusta din ikaw? Ayan, patamsak po sa ating poging kapatid na si Sire Espano, guys.
Ayan, Kapsat. Ayan, Amy. Ayan, girly. Ayan, magbaba kayong bahay nyo dyan. Or just type Ilocana, guys. Thank you naman. God bless you all. Ayan, ginamit na ni Kapsat Binis ang aking bagong emoji. Salamat, Kaps. Ayan, yan. Nakapin po yung mga premiere dyan ni Jessa at saka kay Binis. Ayan, guys. Patamsak din po sa premiere ni Garly, Galbe at saka kay Carson's World. Ayan, aridyaw aw. Ayan, salamat Kapsat Sire. Ayan, magmahalan kayo. Salamat Kap sa patamsak. Huwag kang mag-alala, makikita din kita. Ayan guys, ayan yung code mo Kapsat Rens. Rens siya, Rens. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Ayan guys, wag kayong aalis guys kasi may mananalo mamaya ng watch hours. Mag-picture nga ako ng mga plinay ko. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ayan, ate, mag-BG-BG lang ako. Ay, naantok ako. Trinatry ko mag-stay awake. Ha, ha, sabi ni AJ. Ayan, 10 million in the house. Magmahalan, magtikitan. Ayan, 7 million. Mega love shoutout. Ayan, magbakas lang kayo kay Jessa.
Nais ko, binibining marikit na dalangin ko. Sige kap sa Trends. Thank you, ako na bahala magbaba ng bahay mo, Renz. Marikit na dalangin ko. Ayan, Princess Althea, harang kabsat. Ayan. Patamsak po sa premiere ni Carson, guys. Thank you. Ayan, Princess Althea and Kabsat Vicky. Type lang kayo Ilocana, guys. Sige sis, good night. Thank you. Good night sis, Deb. Thank you so much sa palaging pag-support sa akin.
Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Di ba babae ay bigay sumabay? Pag-ibig lagi mo at lagi ko hinihintay. Ayan, salamat. Thank you so much, guys. You're my one and only. Di ba babae ay bigay sumabay? Pag-ibig lagi mo at lagi ko hinihintay. Oh, binibig. Just touch my body. Ayan, mag-type ka ng Ilocana dyan, sis girly. Tulad ng ibong malaya, ang magiging tulad ng langit na kaitara. Sis, Ilocana si, like yung channel ko. Ganito, ganyan. Ayan, sinong gustong umakyat, guys? Awan harang ko, Cubs. Okay lang yan, Cubs. Thank you. Ayan, dahil lang po ako. Night po. Ayan, salamat, Ma'am si Kikay. Thank you, thank you. At ngayon ikaw ay nagbalik sa aking piling. Tuwan ang pag-ibig ay sarap at lusig. Tulad ng tubig na batik, nagkakanagin. Pag-ibig ang ilaw sa buhay natin. DJ Karen. Tulad ng ibong malaya, ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kaitara, marating ang bawat
mo, Sisi. Kastamat kanyang kabsat. Ba't di kita mabigyan ng jacket? Ano nangyari? Ayun. Meron na. Ayan, 4 million. Mag-type lang po kayo ng Ilocana dyan, guys. Pabisit man di balay ko, Sisi. Sige, sige. Ayan, mayat galan. Ayan, ano ka lang, magbaba ka ng bahay mo dyan. Ayan, wag kang aalis ha, kasi may mananalo mamaya ng watch hours. On the back. Sige lang, AJ. Thank you. Ayan, magunahan na lang kayo dyan, guys. This is the mix of DJ. Can't get on it. Thank you. Thanks for playing, Sisi. You're welcome, sis. Ayan, 3 lang tayo dito. Wow, may aso din pala kayo.
DJ Kim. DJ Carol. Namatay na yan lahat, sis. After 2 weeks, nawala din ang anak ko. Ha? Bakit, sis? Sorry to hear that. Anong nangyari? Sorry, sis. Ayan, tinago ko na kasi may ads siya. Pati ito, tandaan ko. Ayan, please padikit po sa ating kapatid na si guys, si Mayet Galan, guys, kasi tawag dito. Kasi baby pa lang po ang kanyang bahay. DJ Carol. Tayo ay tapos na. Bilis naman, sino ba yung nakuha mukhang hindi ko kilala? Ang palalahain nila. DJ Kim. Sige, Miss Sungit. Ayan, ilapag mo yung bahay mo dyan, Miss Sungit. Ayan, Carson, salamat. Hi, Edward Timbal. Ayan, patamsak guys sa mga nakapin po sa taas. Ayan, at huwag nyo din po akong kalimutang i-thumbsak. Thank you so much. Ayan, 7. Ma'am Iris, dating dikit, thumbsak na lang ako sa'yo, sabi ni Miss Sungit. Ayan, padikit po sa ating nakaplex guys, si Mayet Galan. Ayan, nasan ka Mayet Galan? Kung gusto mong makarami, unahan mo yung mga binababa ni Nightbot. Ayan, makipag-unahan ka dyan sa live chat.
Tapos kung ang gusto nyo laging ma-flex ang inyong mga bahay, guys, mag-join lang kayo. Ayan, hi sis Bailin TV. Hello, hello. Thank you, salamat sa pagbisita. Ayan, padikit din po, bakas lang po. Salamat, sabi ni Miss Sungit. Ayan. Ayan, salamat sa pag-BG, Belin TV. Sige lang, Miss Sungit. Thank you. Ayan, patamsak ako yan, guys, sa mga nakalimot magtamsak dyan. Ayan, hello din po, host, sabi ni Sis Bailin. Ayan. Just type Ilocana, guys. I-L-O-C-A-N-A. Sabi ni Mrs. Sungit. Ay, Mrs. Sorry naman. Miss Sungit pala.
Now, makes go. Naaalala ang pinipili forma at kapag siya ay nakita, pinipili ko talaga. Tingin naman siya sa gwapo, ngunit siya ang kahit na kahit ko. Bakit pa ganito ang nadarama ng puso ko? Siya ay nakakusa, ako ay parang nasa kulang nang ako'y kanyang titigan. Sa puso ay anong sarap. Tunay na kapag umibig, lagi kang mananatiling. At kasama mo siya ay ligaya na walang patig. Yes, stay cool, ikaw. Ako naman tulungan mo. At hindi panahin ang kanyang damdamin. Nang ako ay mapansin, stay cool, ikaw. Sa kanyang ko, huwag mo nang pagalan ang paghirap ng puso ko. Now, makes go. Rolly Mars. Siya ay nakakusa, ako ay parang nasa kulang nang ako'y kanyang titigan. Sa puso ay anong sarap. Tunay na kapag umibig, lagi kang mananatiling. At kasama mo siya ay ligaya na walang patig. Yes, stay cool, ikaw. Ako naman tulungan mo. Ayan, Rowena Rendon. Hello. Wait lang, bigyan kita ng jacket. Ayan, dikit na ako sa'yo, Miss Sungit. Huwag mo nang pagalan ang paghirap ng puso ko. Now, makes go. Thank you, sis girly. Thank you so much. Ayan, Rowena, ano ka na? May jacket ka na. Ayan, Weng Rica Puente. Magbaba kayo ng bahay nyo dyan. Pag sa'yo ay naramdaman ang tunay na pagmamahal. Okay, roll the drum.
Mindanao Mix Vlogzz. This is the Mix on DJ. Rolling Wild. Ayan, Omer's Gig. Hello. How are you? Ayan, patamsak daw po sa premiere ni Sis Rendon, guys. Ayan, tamsakan natin yan. Ayan, pang 22 ako, Sis Rowena Ringdon. Siya nagbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Sis Beng, dan po, pasukli na lang, sabi ni Miss Susungit. Ayan. Sis Rowena, done to your premiere. Ayan, patamsak din po sa premiere sa taas. Salamat. Mindanao Mix Vlogzz. This is the Mix on DJ. Rolling Wild. Powered by DJ Football Exclusive. Power beats the dog. Ang sayo. Di magbabago. Sa gabi't araw, ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ati, wala na iba. Sa aking puso'y tunay na nag-iisa. Power beats the dog. Powered by DJ Football Exclusive. Sa gabi't araw. Ayan, salamat po sa 4 million. At ayan, ilapag nyo lang yung mga bahay nyo dyan, guys, para madikitan kayo ng mga
Nangangailangan din ng banana. Powered by DJ Football Exclusive. Ang dibdib mo ay magkakaguan. Kailangan mo ikaw ay hanap-hanap sa gabing araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina. Ay, natatanaw. Salamat sa inyong mga pabigi. Thank you, thank you. Laging hanap-hanap sa gabing araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ay nagpag-ibig, wala na lang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Sa aking puso. Wow! Kay DJ Pungpong pala yan. Pa-share it naman. Ayan, Mayo 24. Hello, sis. Salamat. This is the mix of DJ St. Mark. Marami nagpaparinig sa'yo. Kaya kanta paborito ko. Bakit yan gusto ko? DJ ng aking puso. Sana makagraduate ng grade 3 si Lolo kasi lagi na lang kinakain. Ayan ba, gusto mo mag-join, Miss Sungit Kabsat? This is the mix of DJ St. Mark. Thank you sa 6 million. Huwag kayong aalis, baka manalo kayo ng WH.
so much. Ayan, 8 million. Shout out. Salamat sa inyong pag-video, guys. Thank you so much. Sa buhay ko na hindi ko inaasahan, pangako sa iyo puso mo'y aking iingatan. Samahan mo ang puso ko na dating nag-iisa. Salamat sa Diyos na tayo'y itinadhana. Pagsubok ang galing sa ating dalawa, kakayanin natin magtiwala lang sa isa't isa. Pinigin mo ng ilay, ang dating ay tumibay. Pinapangako mo'y mahalin kang habang buhay. Thank you, 7 million in the house. Ready for takeoff.
share this broken hearted. Masakitan ka, should mahiguma, tayo biglang may inter. Hindi na sana narinig ka sa'yo na higuma. Hindi na siya para sa imo. Nandito sa US, sis. Miss Sungit dito sa US. Ayan, unahan nyo na yung binababa ni Nightbot, guys. Maglagay lang kayo ng @Ilocana or mag-comment kayo. Babalik mga yan. Ayan, salamat sa 9 million. Ayan, RGB10. Ayan, hello. Good evening sa'yo. Kumusta ka na? Ayan, salamat sa pagbisita mo dyan. Ayan, connect to RGB10, guys. Binaba ni Nightbot bahay niya. Ayan, sige, magbabalik yan mga sis. Ayan sis, okay lang naman dito ako sa work pa. Oh. Tunaw na yung isna dito. Ayan, shout out naman dyan. Mag-connect kayo dyan. Ayan. York, Pennsylvania pala. sorry. Ayan, dikitan mo sis Miss Sungit si RGB10. Nasa US din yan. Ayan. Dikit po tayo. Kasi baby pa lang bahay niya. Naglalagas siguro ito. Naman 62 pala. Naglalagas ito, no? Ayan, 7 million in the house. RGB10 dan dikit. Pasok din na lang, sabi ni Miss Sungit. DJ St. John. Dan po sa kanya. Sige sis, nandyan lang siya. Balikan ka niya. Ayan, 8 million in the... Miss Sungit, saan bahay mo? Ayan, baba ang bahay mo, Miss Sungit, para mabalikan ka. Ayan, marami ka ng video, kuya, Kuya Jack Ibagbaga, para para tawag dito, para mai-play ko. DJ St. John Remix.
may mga bago. Sige, i-play ko yon. I-play all ko nga. Yung pala. I-play all ko yung bahay mo para makaipon-ipon konti ng watch hours. Kasi yung banana ang hirap, naglalagas. I-play all ko to, ha? At 12 videos lang. Madali lang ito matapos. Ayan, tutok muna ako sa'yo ngayon. Ayan. Baka gusto mong umakyat para may kausap ako. Kasi na-boring na ako. Wala akong kausap. Ayan, may sungit dan dikit, sabi ni RJ. Ayan, salamat. Ayan, baka gusto mong umakyat. Yung mga nandyan sa baba. DJ St. John Remix. Bigyan kita, Miss Sungit, ha? Dagdagan natin banana mo. Baka mag 290 yan.
Galvez, salamat sa pag-BG. Thank you. This is Team Rocket. DJ Bobo Idol. Yan biya doon na dikit dan, sabi ni RGB10. Ayan, dikitan mo din si Sis Girly. This is Tobias from Year Squad. Alright, ticket. Labira, was. Hindi pa nag-upgrade. Hindi pa nag-update, nadagdagan ko na ng isa. Ayan, nadagdagan ng isa. Inig nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Bobo, the best. The best na, mapasaot ka pa. DJ Bobo Idol. Miss Sharon Ramos, dan po sa'yo, sabi ni Miss Songit. Ayan, magbakas lang kayo sa mga binababa ni Nightbot, guys, para mabalikan nila kayo. Kasi nasa trabaho sila.
Bomba, Birada, Public Dance. Sa oportunidad, básicas sanidad, abuas pasaron, tenemos DJ Bobo. Ayan, salamat sa 6 million. The best music mix of the year on DJ Bobo. Ayan, tumataas ang bahay nyo. DJ Bobo Remix.
Ayan. Hi, Insan. Salamat. Salamat sa tamsak at paharang mo dyan, Insan Marisa. Thank you naman. Iloilo Beats.
This is Team Rocket. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. Idol. This is Team Rocket. May kapatid ka na pala, Insan, eh. Oo, matagal na yan. 18. Matagal na kaya yan. Ayan, dikit dan sa lahat. Pasukli, sabi ni RGB10. Ayan, akyat-akyat. Kaya para may kasama ako, naboboring na ako. Madikmat una gamgamito, Linsan. Pero nabayagan kita nga ta subscribers na. 80 na. Matagal na yan. Nung nag-uumpisa pa lang ako yan, Insan. DJ Boom Boom on the mix. Ayan, just real dan po. Pasukli na lang. Salamat, sabi ni Miss Sungit. Ayan, andyan. Ayan, magsusukli yan si Ate Marisa sa'yo. Marisa Pagatpatan, dikit dan, sabi ni RGB10. Feel the music of Ilo Beats Raw Energy. Ilo Beats Raw.
DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. This is Team Rocket. Feel the music of Filipino Beats Club DJs. This is the best DJ Boom Boom. Ayan, Ace M. Hello. Salamat sa pagbisita. Magbaba ka lang bahay mo dyan, Ace M. Ayan, patamsak daw po sa premiere niya, guys. Ayan, from Tuguegarao City with love. Ayan. I'm from Cagayan also, and Ate Marisa, Cagayan Valley, and RGB10 from Cagayan Valley. Ayan, tamsak dikit na ako, Ace M. Saan ka sa Cagayan? I'm from Ballesteros, Cagayan. Ballesteros. Malayo sa 2 hours na biyahe. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. Ayan, patamsak ako dyan. Pero ang iba't hindi gustuhan, inintahap-tahap pasisikangan, kay di na maantos hiningat iyan, ang damo nga karo kaya ka. Mahal nga tupa, mahal nga malangit, lugod na mumugot, diring makalip. Patintag ang tubig, pagkaigulang kapatid, nalangoy hapot, ulong, dirigot lapit, magis, pagsingalinala, magdiring ng mag-ada, tiyang mahilog yung pikada, pisan ang nanhula-hugana. Ang tangi masihigustuhan,
Lahap-lahap masisikangan, kay di na maantos sinigang iyan. Ang mga karutayakan. Tagay na bangkero, tagay na ayaw malipat. Upaya iton, imo pagpalakap. Matintaw na tubig, mag-aiulan. Wala na tao, guys. Mag-e-end na ako, guys, kasi mag-e-end na po ako kasi wala man, apat lang naman kayo. Ayan, mag-play na lang ako ng video mo, Miss Sungit, ha? At yung nagtagal simula kanina hanggang ngayon. Ayan, Miss Sungit, mag-play ako ng video mo. Ayan, thank you so much. Sige, mag-e-end na rin po ako. Salamat sa inyo, guys. Thank you. Mag-e-end na po ako. Thank you so much sa inyo, guys. Bye. Good night.